Hi! Welcome back to my channel. Nandito na naman ako muli. Nakahanda na ba kayo sa food trip natin today? Tara, samahan niyo ako at siguradong mabubusog kayo. Ang i-feature ko today is Rel's Baking. Kung maalala nyo, na-feature ko na sila sa mga nakaraang vlog ko. And today, I'm gonna feature them for the second time. Gusto nyo bang malaman kung bakit umulit ako sa kanila? Let's find out. A few moments later. Ito na siya, from Rel's Baking. Cinnamon rolls. Ito ang una kong titikman. Pangalawa ko nang nag-order ng cinnamon roll. Kaya inulit ko. Masarap talaga ang cinnamon roll nila. Kakaiba. Very soft pa yung bread nila. Next is banana muffins. Wow. It's so good. Ang lambot. Ang sarap. Banana muffins. Perfect. Chicken spread. Ito daw ang isa sa bestseller nila. Let's find out kung isa ako sa magsasabing bestseller nga. Look at that. It's very thick. Punong-puno ng chicken. Let me try it. Masarap talaga. Totoo ang bestseller ito. Dagdagan ko pa. Parang gusto ko nang kainin na yan lang, oh. Sarap! Blueberry cheesecake. Lagot ka sa akin. Kanina pa kita pinag-iinitan. Sarap. Yung blueberry cheesecake nila ay suggest itry nyo. Kakaiba yung lasa niya. Talagang masarap. Last but not the least, Choco Malus and double chocolate cookie. Try natin kung masarap. This is Choco Malus. Masarap. First time ko mag-order ng cookies nila. Sulit na sulit ang first time. This is the third time na nag-order ako sa kanila. Yung unang order ko sa kanila, talagang masarap. Yung pangalawa, mas lalong sumarap. Yung pangatlo, nakalimutan kong pangalan ko sa sobrang sarap. So ngayon, alam nyo na kung bakit paulit-ulit ako nag-order sa kanila. Kasi naman talagang masarap. Every bite is worth it talaga. Rel's Baking. Sulit. Masarap. Talagang masarap. Masarap. At mapapawaw ka talaga sa sarap. Makikita niyo sa screen ang contact details nila. So what are you waiting for? Order now. Teka muna. Bago ako magpaalam, mag-like and subscribe muna kayo sa channel ko, ha?
I hope nabusog kayo sa food trip natin today. So, see you again next time. This is Evangeline saying, eat well, keep safe, and God bless. Bye!